Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari ito, Papa po? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung dati na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing Canada. Hindi makapaniwala. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Dun lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga.
talagang amazing yung result sa yung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na lang. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So, talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na Abangan po yung ating programa. Ayan. So kanina may pumunta dito from Poro. Ayan. So nananakit na daw po yung puso natin ni Sir, di ba? So sabi niya, dito na ako diretso kay Doc Joey kasi talagang punta nila, ayan, talagang iinom na agad, di ba? Wala na tayong mga laboratory or mga any examination, di ba? So, to the point na ano yung health concern, ayan, ano yung problema nila, ayan, so talagang 4 na capsule lang po natin, di ba? So, ano man ang inyong health concern, ayan, so talagang dala na po yan, di ba? Si Amazing 4 na mismo ang mag-aayos niyan, even though na hindi pa natin alam na may iba tayong problema sa health concern. Ayan, kusa na pong aayusin yan ni Amazing 4, di ba? So, kanina may tinawagan din po ako na isa po na may problema sa prostate. Ayan, kinamusta natin siya kasi hindi po siya marunong mag-text sa cellphone. Ayan, through call lang. Ayan, so kasi mga matatanda na sila, yun po may enlarge sa prostate. Ayan, so maganda po yung feedback kasi po ay okay na yung kanyang pagtulog. At the same time po, hindi na siya ihi ng ihi sa gabi. Unlike nung dati na hindi pa siya nakakainom ng ating produkto na talagang kahit 5 to 7 times siya pabalik-balik sa CR para mag-ihi. So, ganun po yung mga nangyayari sa mga kalalakihan. Usually, lalong-lalo na po yung mga may edad na, di ba? Babantayan po natin dyan yung prostate po natin. Sa babae naman, di ba? Babantayan din po natin yung myoma. Yan. So, delikado din po yan kapag hindi po natin naagapan. So, marami yung nag-avail sa atin for today. Kasi nga po, last day ng ating promo na buy one, take one. Pero, hindi natin alam, di ba? Baka i-extend pa ng ating CEO na si Doc Joey. Kasi yung iba, nagpa-reserve pa ng ating promo, di ba? Pero, yun nga, sabi ko, hanggat may promo pa, di ba? So, mag-avail na tayo. Yan, so nakakapangutang nga tayo ng ibibili natin ng mga mga hindi nakakatulong sa atin. Ito yung 'di ba, Amazing 4 na makakatulong po sa health ng isang tao, 'di ba? Grabe, nakakatuwa kasi ang dami pong nagpapasalamat sa atin ng mga clients na talagang natulungan natin during nag-take ng ating mga products. So, wag po tayong kumbaga panghinaan ng loob na walang nangyari. Diba? Mag-take kayo ng 1 week, walang nangyari. So, tuloy-tuloy lang po. Diba? Sa tao nga, diba? Bago tayo maging successful, kailangan po natin dumaan sa proseso para maging, kumbaga matupad natin yung mga pangarap natin sa buhay. Kasi wala pong shortcut. So, ganun din po sa kalusugan ng isang tao. Diba? Ginawa nga natin yung mga hindi dapat gawin
Kaya po, kapag tayo ay nagpapagaling, ayan, gusto nating bumalik sa pagiging healthy, so wala din pong shortcut, 'di ba? Sabi nga namin, during nag-take kayo ng ating Amazing 4, kailangan po natin dumaan at least 3 months to 6 months na process. Depende po yan sa health concern ng isang tao. Pero yung iba na hindi pa po malala yung kondisyon, di ba? 3 months, yan. Talagang okay na okay na. Yung iba nga, 1 month pa lang. Pero wala pong palya sa pag-intake ng ating mga products. Kasi wala pong madalian. Lahat po yan may proseso, di ba? So, yung isa natin na clients, si Sir Willie Adra, yan. So, I know, nakikinig naman po siya. Yan. So, kanina, after 7 months, na pag-take po ng ating Amazing 4 to Mega 1 capsule. Ayan. So, talagang pinuntahan niya tayo dito. Ayan, nakakatuwa lang. Kasi, pinuntahan niya talaga kami dito. Kasi, si Sir Willie Adra, isa pong natulungan natin. Ayan, hindi pa siya handa na mag-testimonials, which is na magpatunay po na natulungan siya ng ating Amazing 4 kasi road to operation na po siya sa enlarged prostate and then sa kidney stone. So, after niya pumunta sa ospital, dumiretso po siya dito para magpakonsulta po kay Doc Joey last February. At yun po ay pinainom namin ng Amazing 4 twice a day. At the same time po yung ating juice. So, after months, ayan, so after 3 months na pag-intake ng Amazing 4, nag-decide na gusto na niyang Mega 1 capsule. So, sabi ko, 6 months na Amazing 4, hindi na ngaya Mega 1 capsule na ngaya ako. So, yun, hanggang ngayon po, tuloy-tuloy yung kanyang trabaho sa Naga. Isa po siyang security guard. Ayan, so sabi ko, ayan, binibiro ko pa nga kanina, kasama dito yung asawa niya. At, yun, first time niyang sinama yung asawa niya dito. At, yun, ang kwento po niya, ay sabi ko, kung naoperahan ka, ayan, sana hindi ka nakapagtrabaho at the same time, yung hanap buhay nyo apektado, 'di ba? Yung ano yan, pagkukunan nila ng pang-araw-araw. So ngayon po, without operation at tuloy-tuloy po yung trabaho ni Tatay Willie Adra. So sabi nung asawa kanina, layo pala, tingnan natin si Miss Diamond. Ayan, so haggard na haggard si Miss Diamond kanina kasi, ayan, tinulungan natin yung si Miss Syra dun sa ating DJB food house. So, yun. Ayan, so pinuntahan niya talaga tayo dito. Sabi ko, hindi na diamond, silver na. Ayan, so tuwang-tuwa sila. Ayan, so sabi ko, buti na lang walang sinasama dito si Tatay Willie Adra. Kundi, i-report natin kay ma'am. So, yun po. Ayan, nakakatuwa kasi, di ba? Yung mga nangyayari sa kanila during nag-take ng ating products, yun, so, continue lang, di ba? Huwag tayong susuko. Kasi, ginawa nga natin yung mali. Kaya, habang tayo gusto natin maging healthy, yan, sundin din po yung mga advice. Lalong-lalo na advice ni Doc Joey Bitito, di ba? So, si Doc Joey, 17, yan, so, 70 na po siya. Pero kung makikita natin, parang hindi pa 70. Ayan. So, mga clients natin, 70 ka na, Doc. Ayan. So, parang hindi. Ayan. So, parang 40s or 50s pa lang. So, yun po yung sikreto niya, yung ating Amazing 4. Ayan, kay Ma'am Teng Santillan. Ayan. So, maganda din po yung feedback niya. Ayan, kinakamusta natin siya. Ayan. So, minsan hindi ako makapag-message kasi nga po sa sobrang busy natin. Ayon, so bumaba po yung kanyang creatinine. At the same time, pumunta po dito sa ating office para po magpasalamat po siya ng personal na natulungan po natin pag-take ng ating Amazing Trio. Kaya po siya ay nag-avail ng buy one, take one. Ganun din po yung isang client natin kanina from Ginobatan, ayan, sa Maipon, Ginobatan Albay, ayan, si Ma'am Mitch. So, dati daw, ayan, pumupunta po siya sa DCGB para mag-avail po ng ating mga products. So, ina-avail niya yung products para po sa pamilya niya. So, ngayon po, isa po siyang may health concern din po. Ayan, kasi alam na po niya yung kalidad ng ating produkto. Kaya po, ayaw niya magpa-biopsy, ayaw niya magpa-opera. Kundi po, ayan, so, umiinom lang siya
ng ating Amazing 4. Yan. So, kasi may bukol po siya, may nakakapa siyang bukol sa kanyang breast. Last, I think, 2020 pa niya nakakapa na may bukol siya sa breast. So, ngayon, nagsimula na siya mag-take ng ating Amazing 4. Yun. So, sabi ko, bakit mo pa pinatagal? Diba? So, kanina may pumunta din dito na may bukol po sa breast. So, nag-avail po siya sa akin ng good for 1 month. From Daraga po siya. Yan. So, sabi ko, wag kang matakot kasi nagre-react na po yan. So, yun. Sabi niya, ganun din po yung mga feedback nung kakilala ko na natulungan po ninyo sa health concern po niya. So, sabi niya, nagre-react na. So, kailangan ko ngayon makausap si Doc Chewy. Yan. So, pumunta siya dito sa ating opisina. Kaya po, sa may mga health concern po dyan, lalong-lalo na po yung mga maintenance, diba, na stroke na mild stroke na, at talagang kumbaga i-analyze natin yung buhay natin, diba? Ilang taon na po kayo may maintenance, pero andyan pa din po ang inyong maintenance. So, subukan po ang ating products from Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 capsule. Ayan. So, ngayon po, talagang konti na lang yung ating stocks. Sabi nga namin, limited stocks lang po yung ating buy one, take one. Yan. So, kaya po mag-avail na tayo kung hindi pa tayo nakakapag-avail. So, kanina may pumunta din dito from Obiliar. Si Nanay Adelina. Ayan. So, nagpakonsulto po siya kasi nga po yung kanyang may yung sa nananakit yung kanyang puso. Ayan. So, tinuruan na din po ni Doc Joey yung ating mga clients dito ng ating health and livelihood, kalusugan at pangkabuhayan. So, dito hindi lang po para sa may mga sakit. Kung gusto po ninyo madagdagan na ang inyong income, di ba? So, try nyo yung ating mga mga produkto, di ba? So, ngayon may ang dami po namin business. Ayan, talagang hindi na natin halos hinakaya pero kakayanin, 'di ba? So, sabi nga kapag pagod, pwede kang magpahinga, wag ka lang susuko. Ayan, talagang sabi ko nga, Diyos ko. 'Yun. So, ngayon po may mga livelihood kami na pwede niyo pong pagkakitaan tulad po ng ating DJB eatery. Ayan, sa mga magre-refer. At syempre yung ating marinated special bangus at yung ating DJB rent and yung ating DJB Transcend, and of course yung ating Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. And of course, yung last natin na talagang pinupuntahan ng may mga karamdaman, yung ating company na Miracle Health Corporation. So, ang dami po natin pwedeng pagkakitaan. Kung gusto natin pagsabay-sabayin, 'di ba? Wag lang natin iisipin ang pagod, 'di ba? Mapagod man tayo, pwede tayong magpahinga. Wag lang susuko. Ganun din po sa may mga karamdaman, 'di ba? Yung mga nawawala na ng pag-asa, ayan, subukan nyo lang. Kasi, 'di ba? Wag natin na papairalin yung takot, yung kaba natin, yung duda natin, kasi yan po yung trigger sa atin. As long as na open yung ating isip na buksan at bigyan natin, 'di ba? Lalong-lalo na yung may mga may mga dumarating na mga bagong opportunity. Ayan, so subukan po natin kasi ang dami po namin dito na pwede nyo pong pagkakitaan, 'di ba? Pwede nyo pong pwedeng magdagdag sa income po ninyo, 'di ba? So lalo na yung mga kabataan ngayon na pwedeng gawin nyo na ngayon, 'di ba? Kaysa papaabutin pa natin yung na tayo ay magkaedad, saka tayo magpupursige, 'di ba? Na ngayon habang bata pa tayo na gawin na natin yung kaya nating gawin, 'di ba? Kasi kumbaga last hurray. Ayan, sabi nga last hurray. So yun po. Ayan, so nakaka-amaze kasi ang dami natin na-encounter na iba't ibang tao, 'di ba? Yung gusto magnegosyo, gustong matulungan sa kalusugan, yan talagang pinupuntahan tayo dito. So, kahapon, yan, so talagang grabe, parang akong antok na antok. Ayan, so may dumating na isang listener po natin sa DCGB, si Ma'am Sonia. Ayan, so si Ma'am Sonia,
na taga Sagpon, Daraga Albay. Ayan, so pumunta po dito sa atin. Ayan, talagang nag-resign po siya sa pagiging teacher. Ayan, talagang nag-focus po siya sa pagnenegosyo. Ayan, sabi niya, doon ako sa pagnenegosyo, ayaw ako magturo. Ayan, so nag-resign po talaga siya. At since na may mga livelihood tayo, ayan, so pinuntahan po kami dito mismo sa ating DJB Eatery. Ayan, so nag-avail po siya ng 10 kilos na marinated special bangus. Ayan, so 5 kilos na original. Ayan, so 5 kilos naman na spicy. Ayan, so yung ating mga healthy drinks, yung ating pili nut, ayan, so in-avail po niya yung lahat. So, inatid namin kahapon, sinama ako ni Doc Joey. Ayan, so, nakaabot ako doon sa bahay ni Nanay Sonia. Ayan, so, ang dami po nating listener sa radio. Ayan, so, sa ating technical department, sa kay Sir Nems Flora. Ayan, so, maraming salamat po, Sir Nems, sa pag-monitor po sa atin every program po ng Miracle Health Corporation, di ba? So, Monday, ayan, so bukas po kami Monday. Sa mga gusto po magpakonsulta kay Doc Joey Bitito, ayan, so bukas po kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, minsan nakaka-uwi pa nga ako 9 p.m. na, 'di ba? Kasi ang dami po. Minsan yung mga estudyante natin dito, ayan, nagpapaprint pa sila at may mga hinahanap pa sila, 'di ba? So, inabutan kami kagabi, 9 p.m. na. Sabi ni Doc Joey, hindi ka pa ba dyan? Tapos, akala ko sino yung ka-appointment mo dyan. Ayan, so pinuntahan na ako kagabi kasi talagang gabing-gabi na, di ba? So, yun. Ayan, so available pa naman po yung ating Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. At, ayan, so paalala po sa ating mga clients, siguro po by September or October, ayan, so baka bumalik na po tayo sa dating presyo ng ating Mega 1 Capsule. Kaya po sa mga hindi pa nakakapag-avail, pumunta na kayong by Monday, di ba? Kung tomorrow, balak nyong pumunta dito at mag-avail, ayan, so mag-text po kayo kay Doc Joey Bitito. Ayan, so located po kami dito sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so baka makalimutan ko yung Mega 1 Capsule ni Ma'am Brunjal from Rapu-Rapu. Ayan, so ipapadala po natin kay Miss Maika mamaya, 'di ba? So, yun. So, 5:54. So, I don't know kung sino po yung makakasama natin sa second part. 'Di ba? So, yun. Anyway, ako muna yung nandito. Kaya, ayan. So, samahan nyo muna ako. 'Di ba? So, yun. So, again, ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart. 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. Ayan, so kanina may nag-swimming daw po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, talagang grabe nag-enjoy po yung 20 packs kanina na nag-swimming. Ayan, so naka-promo po kami ngayon dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purukwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, sa mga naghahanap po for team buildings, tamang-tama po dyan. Kasi talagang makakapag-focus kayo. Kasi talagang walang ingay. Ayan, so maririnig lang ang inyong mga activity, 'di ba? So, talagang dyan yung pinakamagandang yan. Kasi po, ayan, makakapag-focus po kayo dyan, 'di ba? So, kanina, ayan, so may nag-swimming kay Sir Rocky daw po. Ayan, so 20 packs. Ayan, so yun. Diba? So, sa mga mag-a-avail naman ng ating products, ayan, so dito kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so ngayon po may mga tarpaulin na tayo sa baka by September, ayan, mag-area na sila.
Ayan, so pupuntahan na yung mga gusto po magnegosyo. Ayan, so mag-house to house na sila by September. Ayan, so yung ating health and livelihood, kalusugan at pangkabuhayan program, 'di ba? So, yun. Kanina, yung isang estudyante po sa DCOMC, si Rufa May, ayan, so, tig-briefing na ni Doc Joey para po siya ay, kumbaga, mabuksan yung kanyang kaisipan, di ba? Kasi ngayon, di ba, ang ganda kasi, hindi katulad ng dati, talagang kailangan mong pumunta, kasi ang hirap. So, ngayon, lahat nasa cellphone na, lahat ng gusto natin gawin, di ba? Nasa cellphone na lahat. So, dati ako talagang pinangarap ko kasi hindi talaga ako pina-cellphone. Elementary, high school, then nung college na ako, yan. So, talagang doon na ako nagkaroon ng cellphone kasi, di ba? Nag-stop ako ng 2 years. 2 years ata? Yan. So, nag-stop ako ng 2 years kasi nag-decide na talaga ako mag-stop kasi alam kong kulang yung financial. So, nag-stop na ako, nag-work na ako. Then, doon ako, bumili na ako ng cellphone. Then, after that, ayan talagang, yun na, nag-focus na ako sa cellphone, sa mga tradings, hanggang na-scam ako. At talagang, grabe, unang scam sa akin, 300,000. Yan, so talagang mahilig ako dati sa mga trading. Pero yung na-scam naman sa akin, yung kinita ko na yun sa trading. Yun, so, yan, hanggang sa nabawi naman. Ayan, so ngayon nag-focus na tayo dito sa Miracle Health Corporation. Talagang lahat cellphone, communication, ano yan, sa pag-follow up, 'di ba? Kasi mahalaga po yung follow up natin sa mga clients kasi kumbaga ma-update natin sila at makamusta natin lalong-lalo na po yung may edad na. Kasi minsan makakalimutin na. Yun. So, ayan. So, yung isa palang clients natin, ayan, nakalimutan ko, si Tatay. Ayan. So, napakonsulta po sa atin last August 19. Ayan. August 19 during birthday ni Doc Joey. May nagpakonsulta po sa akin na naka-confine po sa isang hospital. Ayan. So, mataas po. Pero hindi naman gaano mataas yung kanyang CREA. Almost 135 yata yung creatinine niya. At nagda-dialysis po siya ng 3 times a week. Yan. So, sa 1 week, 3 times po siya. So, ngayon po ay malakas na yung clients natin. Nakakapaglakad na po siya. Ayun. So, pinapainom ko po siya sana ng Amazing Trio 4 times a day. Pero since nakulang po yung budget, kaya ginawa ko po muna ng 3 times a day. So, ngayon po, bumalik kahapon yung asawa at kinamusta po natin, grabe, nakakapaglakad na po yung kanyang asawa at hindi na daw po parang malanta yung kanyang asawa. Yun. So, nagde-decide po siya na baka itigil daw po yung dialysis pero sabi ko, wag muna. Kasi baka mabigla daw po muna yung katawan kasi from 3 times, pwede po natin gawin yan ng twice. Pwedeng gawin natin ng once hanggang sa maging okay na at matanggal na. Kasi hindi po natin basta-basta biglain yung pagtigil ng kanyang dialysis kasi baka bumagsak po yung katawan po niya. Kasi lahat po yan, kumbaga man, di ba sabi ko nga, may process po yan. Kahit may iniinom kayo ng ating products, hindi po namin tinotolerate na itigil, tanggalin, lalong-lalo na po yung may mga maintenance, di ba? At nabugbog at nasanay po yung katawan natin sa synthetic drugs. Yan, during na uminom kayo ng ating Amazing 4, kailangan po natin yan, di ba? I-neutral po natin yan. Huwag po biglain natin yan, di ba? So, paunti-unti hanggang sa matanggal po yung synthetic sa inyo. At i-ship na natin sa natural. So, ganun po yan. Kasi dito, hindi po namin tinotolerate talaga yan. Unlike sa iba, kapag nalaman na ganito yung iniinom, talagang ipapatigil po yan. So, dito sa amin, hindi po. Kasi dito sa atin, pang-cleanse po yan. Kasi alam natin, yung mga iniinom po natin is chemical. Diba? Talagang, yun, may mga side effects. So, dito sa atin, wala pong side effect. Kaya po, yan. So, though na nagiging normal na siya, yan. So, tatanggalin na natin ang dapat tanggalin. At the same time, ang kagandahan po during nag-take kayo ng ating products na Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 capsule from the higher dosage
to the, niyan, pababa na yan. Yan, example, kung pinainom po namin kayo ng 3 times a day na Amazing 4 hanggang mag twice a day, hanggang mag once a day, hanggang sa mag-maintenance kayo ng Mega 1 na lang. Isa na lang. From 4 capsule to 1 capsule na po yan. Diba? Ang ganda kasi nagbababa yung dosage kaysa hindi nagbababa yung dosage natin at padami ng padami yung iniinom natin. Kaya ang daming tinitira sa loob ng katawan natin. Noon, like Miss Diamond, dati ang health concern ko is high blood lang. Later on, may sakit na ako sa puso. Later on, may problema na ako sa kidney. So, di ba, i-analyze mo yung mga iniinom mo. Ano yung nangyayari sa iyo? Bakit, sinunod mo naman lahat, ginawa mo naman lahat, pero ganun pa din yung nangyayari sa iyo, di ba? Kayo lang po ang makakapag-analyze po niyan. Kung gusto niyo pong matulungan sa kalusugan, pumunta lamang po kayo dito sa amin, dito sa Legazpi, kay Doc Joey Bitito. Ayan, so hanapin nyo lang. Ayan, so minsan may mga matatanda na naglalakad dito sa natin sa may harap. Ayan, so hinahanap yung office ni Doc Joey Bitito. Tatandaan lang po natin yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Walang iba po na malaking Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa Legazpi. Sa harap po mismo kami niyan. Yan, so green na building. Tatandaan natin, green building. At may eatery po kami dyan sa harap. So, yun lang po yung tatandaan natin para hindi tayo maligaw. If ever naman na hindi natin mahanap, isama natin si Mang Tanong. Kailangan natin magtanong. Kasi kung hindi, yan, sayang po yung pamasahin natin. Diba? Uuwi kayo na hindi kayo nakapagpakonsulta kay Doc Joey Bitito. Diba? So, yun. Yan. Sa may mga katanungan po, ayan, mag-text lamang kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, free health consultation po. And so, magbe-break lang po tayo ng ilang minutes. At babalik po ako ng after 15 minutes. Ayan, so titingnan muna natin sa baba. Baka may tao, diba? Kasi wala pa yata kanina si Miss Mai kapag alis ko doon. Yan, so pakinggan nyo muna yung ating mga testimonials. At maya-maya, ayan, so babalik po again ako. So maraming salamat po. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinsena. This is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Ayan. So, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak. Kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay.
47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pag-vaccine na sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng daiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman so Resulta. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun? Na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalokoton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, Muna. Subukan natin. subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paungkos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga ni, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, sa libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niya. Na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahilan. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan,
maray ining amazing po. So aki ko may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Mapulog din ang dahil nga tagapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa roon man na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslao, isa pong pobre na kababayan natin po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea. At si tatay naman, 69 na, ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Oo. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nangihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw Opo. talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang
Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakanga siya. Dati, nahihirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit na pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Ang sakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing for nawala. wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang ng pawis mo. Ang Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga,
pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay na, okay. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Opo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ay, oo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Ay, salamat. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Lorito Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, 853-8933. So, sa mga magpapakonsulta naman, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, harap mismo po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang contact number po ni Doc Joey sa 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933. So, free health consultation po. At, syempre, available po ang ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule. So, ang products po namin at ang capsule po namin, 4 lang po na klase yan. Pero, sa lahat na po yan ng karamdaman. Ano man po ang inyong karamdaman, ilan man po ang inyong karamdaman, lahat po yan matutulungan sa pamamagitan po ng ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. Kasi marami na po ang natulungan natin na nag-intake ng ating mga capsule. So, wag lang po tayong magmamadali na gumaling kasi wala pong shortcut. Lahat po yan may process, lalong-lalo na kung gusto po natin gumaling at bumalik sa pagiging healthy, di ba? Mahirap pong bumalik sa pagiging healthy. Kaya po ngayon pa lang, na wala pa lang kayong nararamdaman, wala pa kayong sakit, ayan, so mag-intake na kayo kahit po Mega 1 Capsule or
Miracle C Capsule. Kasi ano pa yung hihintayin natin? Magkasakit muna tayo bago tayo uminom. Na ngayon po ay pwede na tayong uminom. At least, naiiwasan na po natin magkasakit. Gayahin po natin yung ating CEO na si Doc Joey Bitito na instead na siya po ay tumatanda na, mas lalo po siyang bumabata kasi nga po ang sekreto niya, yung ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule, and of course, yung ating mga healthy drinks. Wala po siyang maintenance, wala po siyang mga aray-aray. Yan, sekreto lang po yung ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. So, may nagpakonsulta sa atin from Kamalig. So, may mataas po yung kanyang creatinine. So, nagmamanas na po yung kanyang paa. Ayan, so, naka 2 weeks pa lang na intake ng ating Amazing 4. So, ang ganda na ng pakiramdam at medyo hindi na namamaga yung kanyang paa. Kasi mahirap po, di ba? Lalong-lalo, di ba, sabi niya, sinunod ko ng 6 months nakakainom ng gamot pero nandun pa din yung sakit niya pero mas lalong nagiging komplikado. So, yun, di ba? Kasi yun yung mga feedback po nila based sa experience po nila, di ba? Kasi alam nyo naman po yan, di ba? Ginawa nyo na lahat-lahat pero andyan pa din po ang inyong health concern. Kasi sa atin, talagang proven and tested na yan kasi sa Doc Joey mismo ang nagpapatunay at siya mismo ang gumagamit ng ating mga products. So, bago po yan ipinalabas sa merkado. So, pamilya niya at siya mismo ang gumamit muna bago sa ibang tao, bago yung mga clients natin. Pero yun nga, talagang binabalik-balikan tayo ng mga clients natin kasi maganda yung nangyari sa kanila. So, yun, di ba? Huwag lang po tayong magmamadali na gumaling. Kasi dati, di ba, kahit mga bawal, hindi pwede, ginawa natin. Pero ngayon, na nagkasakit tayo, gusto natin na gumaling at gumaling, ano yan, madaling gumaling, di ba? So, yun po. Yan, so magandang hapon sa mga nakatutok po sa ating programa. Ayan, so si Ma'am, ano yan, si Michael, ayan, so may katarata yung kanyang mother, ay mother ba? Ayan, so for operation na, ayan, so magpapakonsulta, nagpa-schedule sa Monday. So last, ano yan, May, ayan, 2 po yung natulungan natin na hindi po naoperahan sa kanyang katarata. Ayan, so si Sir Willie Adra naman, hindi po natuloy sa operation sa kidney stone and sa prostate. Si Tatay Baldo naman, ayan, hindi po siya naoperahan sa katarata at si Tatay Alfredo Dr. Dadea. So, 2 minutes na lang remaining. Ayan, sa mga gusto po mag-text, mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so mag-text lamang po kayo sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Ayan. Sa Globe naman po, 0917-853-8933. Ayan. So, open po for reseller. Sa mga gusto po mag-additional income, Ayan. So, punta lamang po kayo sa ating office. May 7 reseller na tayo officially. Ayan, si Ma'am Sonia from Sagpon, si Miss Sunshine, si Miss, ano bang mga pangalan nito? 7 yung ano yan. Si Ma'am Lopez, ayan, so nagtatrabaho siya sa St. Peter. Si Ma'am Sonia naman ay nag-resign po siya sa pagiging teacher at nag-focus sa negosyo. Ayan, si Miss Sunshine, ayan, nasa Sorsogon po siya. Ayan, so babalik po siya, I think, next week. Ayan, so again, ang aming office po, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. So, Monday to Saturday po ang aming office dito sa ating clinic. Ayan. So, Monday to Saturday. Kung Sunday, mag-text muna kayo kay Doc Joey Bitito. So, maraming salamat po. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President
Ma'am Ann, Bititor Prinsena, this is Bin, Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyo Natural. So God bless and keep safe everyone and see you on Monday.